Furikake is a dried Japanese seasoning to be sprinkled on the top of the cooked rice, vegetables, and fish, or used as ingredients in onigiri. It is typically consists of a mixture of dried fish, sesame seeds, chopped seaweeds, sugar, salt, and monosodium glutamate. Ito na guys ang ating mga ingredients. Ang kailangan natin ay yung seaweeds, Century Tuna, sesame seeds, pinch of salt, pinch of sugar. So tara na guys, simulan na natin ang pagluluto ng Furikake. Ito na guys, pagkatapos natin lutuin ang toasted sesame seeds, ngayon ang tuna naman. Pero mas matagal lutuin to, so ilagay mo natin ang tuna sa pan. Pwede kang magdagdag ng pinch of salt o soy sauce kung gusto magkaroon ng ibang kulay. At halu-haluin hanggang ito ay maging flakes ang kanyang texture. Sa paghalo, napakatagal maghalo. Tulad ng pagmamahal ko sa iyo, ang tagal-tagal ko nang minahal pero wala pa rin. So ngayon, stir fry the tuna and keep stirring them until it dries and flaky textures. So yan, ang hirap sa paghalo-halo ng napakaliit na tuna. Pero mas malaki naman ang pagmamahal ko sa iyo.
So guys, dito ang ginamit ko lang ay yung seasoned na seaweeds. So, pero meron mga ibang klaseng seaweeds na meron tayo. So, pinili ko lang to kasi may lasa na siyang dating. So, ang gagawin natin is hatiin lang natin sa gusto natin hanggang sa maging pino ang kanyang textures. So, maraming peraso yan guys. So, kaya 1, 2, 3, 4 ang tino ako guys. Pagkatapos nun, gugupitin natin gamit ang kitchen shears. I-roll natin, ipaikot-ikot. Ayan, oily ang kanyang textures. So yan, ikot-ikot tulad ng pag-ikot-ikot sa'yo ng mga manlulokong lalaki. Sino man ang loko sa'yo. Gupit-gupitin natin. Ayan guys. So, hanggang ito ay matapos. Tapos na ang mundo. Matapos man ang mundo, huwag lang sa'yo. Tapos na ang ating pagluluto guys. Ngayon ating titikman na at ilalagay ko na ang aking kimchi at ang aking furikake. So huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Filipino Hardcore Cooking Time. Don't forget to like and hit the bell for more videos to come. Maraming salamat and have a good day.